ang masamang kalahi. Buhat ng mapatakbo ni Tonyong Tandang si Tenoryong Talisain, ay humanap na ng ibang libutan at madaling nakapamayagpag na muli ang Talisain. Ang mga katyaw na leghorn doon ay madaling nasilaw sa balitang bilis at lakas ni Tenoryong Talisain. At madali niyang naging kaibigan ang pinakamaganda sa mga banyagang manok na si Lolitang Leghorn. Isang araw ay galit na umuwi si Denang Dumalaga. Nako, ang bulalas ng Dumalaga. Ako pala ay sinisiraan ni Tenoryong Talisain. Ako raw ay naging kasintahan niya. Di yata't ang bulalas din ni Aling Martang Manok. At katakot-takot na paninira raw laban sa mga kalahi ang ginagawa ng Talisain iyan. Tayo raw ay kinahihiya niya. Masamang lahi raw tayo. Gayun din ang ikinagalit ni Tonyong Tandang nang siya'y dumating. Napakasamang manok iyang si Tenoryong Talisain, ang wika ni Tandang. Kangina'y nakita ko, kung lumakat at magsalita'y ginagaya ang mga leghorn. Ang balita ko pa'y nagpasuklay ng balahibo upang maging mistulang leghorn na, nakapanginginig ng laman. Bayaan ninyo siya, ang wika ni Aling Martang Manok. Pagsisisihan din niya ang kanyang ginawang iyan. Ilang araw, pagkatapos ay dumating si Tonyong Tandang na kasama si Tenoryong Talisain. Gusot-gusot na ang balahibo ng katyaw. Pilay pa ang isang paa, pasapasa ang buong katawan at hindi halos makagulapay. Bakit? Ano ang nangyari? Ang tanungan ng mga kalahing manok. Iyan pala ay maluwat ng kinaiinisan ng mga katyaw na leghorn, ang wika ni Tonyong Tandang. Kangina'y nakita ko na lamang na pinagtutulungan ng apat na katyaw na leghorn. Bakit hindi mo na lang pinabayaan? Ang wika ng mga kalahing manok. Tayo rin lamang ay ikinahihiya niya at itinatakwil pa. Talaga nga sanang ibig ko ng pabayaan, ang wika ni Tonyong Tandang. Ngunit hindi rin ako nakatiis. At talaga namang kung hindi ako sumakloloy, nasirang Tenoryong Talisain na siya ngayon. Nakita mo na, Tenoryong Talisain? Ang wika ni Aling Martang Manok. Iyang kalahi, kahit masamain mo'y talagang hindi makatitiis. Taos-puso namang humingi ng tawad si Tenoryong Talisain. At yan, ang kwento ng ang masamang kalahi. Laging tatandaan mga bata, napahalagahan ng iyong pamilya. Maaaring iiwan ka ng mga taong nakapaligid sa iyo. Ngunit ang pamilya ang laging nandyan para sa iyo. Kahit pag-aano kasama ang ginawa mo sa iyong pamilya, sa oras ng pangangailangan ay sila rin ang tutulong sa iyo. Hanggang sa muli mga bata, paalam! Ang Uwak at ang Gansa. Isang uwak ang nakaramdam ng pagkasawa sa pang-araw-araw na gawain. Sawa na siya sa paglipad sa kalawakan. Sawa na rin siya sa pamamasyal sa matarik na kabundukan at malawak na kagubatan. Ano kaya ang dapat niyang gawin upang malibang? Bigo siya sapagkat di niya makita kung anong bagay ang makapagpapaligaya sa kanya. Isang araw, dumapo siya sa sanga ng punong mangga. Tinignan niya sa ibaba ang malinaw na batis. Kitang-kita niya ang kikembot-kembot na paglalakad ng isang pulutong na mga gansa. Noon lamang napansin ng uwak ang mapuputing balahibo ng pinapanood. Humanga siya sa mahaba nilang leeg. Masasaya ang mga gansa sa paglangoy nila sa batis. Maririnig mo ang malalamyos nilang tinig. Masasaya na sila, magaganda pa. Pagkapuputi ng mga balahibo nila. Maitim na maitim ako, pagkapangit-pangit ko. Siguro nakapagpapaputi, nakakapagpapaganda at nakapagpapaligaya ang batis na pinaglalangoyan nila. Upang makalangoy din, nakipagkaibigan siya sa isa sa mga gansa. Binibining gansa, maaari bang sumabay sa iyong paglangoy? Aba, oo, halika. Ang batis ay kalikasang handog ng Panginoon. Halika, sumabay ka sa akin. Kumislap ang mga mata ng uwak. Sa wakas ay makakalangoy na rin siya. Subalit, di tulad ng mga gansa, ang uwak ay hindi marunong lumangoy. Sapagkat gustong-gustong madaling pumuti, kumanda at lumigaya, pinili niyang lumangoy na malayo sa gansang kinaibigan niya. Sa kasamaang palad ay nabasa ang mga pakpak ng uwak at natangay siya ng maragasang mga alon. At yan ang kwento ng ang uwak at ang gansa. Lagi nating tatandaan mga bata na ang bawat isa ay nilikha ng Panginoon na espesyal. At may kanya-kanyang magagandang katangian. Iwasang mainggit sa kapwa, dahil ang inggit ay nagbubunga ng kapahamakan. Hanggang sa muli mga bata, paalam! Si Mario, si Ana at ang isda. Tuwang-tuwa ang mangingisdang si Mario nang may nabingwit siyang isang malaking isda. Nang ilalagay na niya ito sa buslo, bigla itong nagsalita. Huwag! Muntik nang mahulog sa bangka si Mario sa malabis na pagkagulat. Ibalik mo ako sa tubig at bibigyan kita ng kayamanan, sabi ng isda na nagpipipilwag. Nang mahulasan si Mario, tinanong niya ang isda, ano ka ba, impakto? Hindi. Ako ay alagad ng mga sirena na naatasang magbantay dito sa malapit sa pangpang. May kapangyarihan ako, mahika. Kaya ibalik mo lang ako sa tubig at ipagkakalob ko sa iyo ang hihilingin mo. Naalaala ni Mario ang dampang tinitirhan niya. Lagi itong nirereklamo ng asawa dahil sa kaliitan. Nais kong malaking tirahan, sabi niya sa isda. Masusunod, umuwi ka na at makikita mo ang iyong malaking tahanan. Sabi ng isda na kaagad namang ibinalik na lalaki sa tubig. Hindi lang malaki, ngunit tila palasyo ng hari sa gara ang nadatnan niya. Sa palagay ko, hindi na ako aawayin ni Ana. Malaki na ang bahay namin. Ngunit hindi pa pala nasisiyahan ng asawa. Hulihin mo uli ang isda. Sabihin mong walang mga kasangkapan. Dapat ay iyong magagandang mesa, silya, kama at mga dekorasyon sa bahay. Palibhasa'y takot sa babae. Bumalik si Mario sa dagat at namingwit. Sana'y huwag ko na siyang mahuli para hindi na ako makahingi. Nakakahiya naman ang asawa ko. Bulong niya sa sarili. Nagkataong lumalangoy pala sa malapit ang malaking isda at nang makita si Mario, ito'y lumukso sa kanyang bangka. Ano, kaibigan, nagustuhan mo ba ang bahay mo? Oo nga, maraming salamat. Ngunit nakikiusap ang asawa ko. Kung maaari raw, mabibigyan mo raw ba kami ng mga kasangkapan? Nahihiyang tanong ng mangingisda. O sige, bumalik ka na sa inyo at naroon na ang mga hinihiling ng asawa mo. Natitiyak ni Mario na matutuwa na ngayon si Ana. Malaking biyaya na talagang ibinigay sa kanila ng isda. Pagdating niya sa bahay, sinalubong siya ng asawa sa pinto. Balikan mo uli ang isda. Humingi ka naman ngayon ng magagarang alahas at magagandang kasuotan. Nais kong makita ng lahat dito sa bayan natin na tayong pinakamayaman dito. Utos ng babae sa asawa na alam niyang hindi kayang sumuway sa bawat sabihin niya. Hiyang-hiya si Mario na humarap uli sa isda na madali niyang nakita sa pampang na pinaglalagian ito. Nakakahiya sa'yo. Halos hindi na niya maibukang bibig. Ngunit mahingi-hingi na naman ang asawa ko. Matagal na hindi sumagot ang isda. Parang nag-iisip. Kapag karaka ay nagsalita. Nakikilala ko na kung ano ang uri ng pagkataong asawa mo. Isa siyang sakim at walang pakundangang babae. Hindi siya marunong mahiya at hindi rin siya mabait na asawa. Parurusahan ko siya. Kukunin ko uli lahat ng naibigay ko na sa kanya. Lumukso sa tubig ang isda at matuling lumangoy papunta sa laot. Nang umuwi si Mario, nakita niya si Ana nakatayo at umiiyak sa pinto ng dati nilang dampa. At yan ang kwento ng si Mario, si Ana at ang isda. Lagi nating tatandaan mga bata, matutong makontento sa mga bagay na mayroon na. Huwag maging mapang-abuso. Hanggang sa muli mga bata, paalam! Ang madaldal na pagong. Isang umagang maganda ang panahon ay nagkita-kita sa tabing sapa ang magkakaibigan. Sila ay si Pagong Daldal, si Abuhing Gansa at si Puting Gansa. Nagkwentuhan sila at di nagtagal ay nagpaalam ang magkapatid na Gansa. Isama naman ninyo ako sa inyong tirahan sa kabilang ilog, pakiusap ni Pagong Daldal. E paano ka namin maisasama ay wala ka namang pakpak at hindi ka makakalipad, wika ni Abuhing Gansa. Oo nga ano, wika ni Pagong Daldal na halatang lungkot na lungkot. Teka, may naisip ako, wika ni Puting Gansa. Maisasama ka namin kung susunod ka sa aking sasabihin. Salamat, ipinapangako kong susunod ako sa ipag-uutos ninyo, wika ni Pagong Daldal. Kakagatin mo itong patpat sa gitna. Kakagatin naman namin ni Abuhing Gansa ang magkabilang dulo at saka tayo lilipad. Kaya lamang, ito ang tandaan mo. Huwag na huwag kang magsasalita kung hindi ay mahuhulog ka at lalagpak sa lupa. O hala, tayo na. Kagatin mo na ang patpat, kaibigang Pagong, wika ni Puting Gansa. Tandaan mo, huwag kang magsasalita, wala kang pakpak at kapag nakabitaw ka, tiyak na lalagpak ka sa lupa. Hindi ako magsasalita, pangakong muli ni Pagong Daldal. Kinagat ni Abuhing Gansa ang isang dulo ng patpat at ang kabilang dulo ay kinagat naman ni Puting Gansa. At sila ay lumipad na. Tuwang-tuwa si Pagong Daldal nang nasa ibabaw na sila ng mga punong kahoy. Waring nakakyat sa langit ang pakiramdam ni Pagong Daldal. Nakita ng mga batang nagsisipaglaro sa parang ang lumilipad na pagong. Naghiyawan sila sa tuwa at itinuro nila ang pagong na kagat-kagat ang patpat. Tingnan ninyo ang Pagong Daldal, lumilipad! Nagalit si Pagong Daldal, mga batang! Hindi natapos ang iba pang sasabihin ni Pagong Daldal, tuloy-tuloy siyang bumagsak sa lupa. Kaawa-awang pagong, nawika na lamang ni Puting Gansa at ni Abuhing Gansa. At yan ang kwento ng ang madaldal na pagong. Laging tatandaan mga bata, tuparin ang ipinangako sa kapwa. Mas mainam ang taong may isang salita kaysa puro salita ngunit wala namang gawa. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay may mga taong handang tumulong sa iyo. Kaya huwag sayangin ang tulong na ibinibigay, lalo pa kung galing sa isang kaibigan. Hanggang sa muli mga bata, paalam! Ang Soro at ang Pusa. Isang araw, magkasamang naglalakad si Soro at si Pusa. Maya-maya ay nagsimula ng magmalaki ang Soro. Handa na ako sa kahit anong sitwasyon. Marami akong paraan na pwedeng pagpilian, kaya kapag sinubukan akong atakihin ang kalaban ko, makakaligtas ako. Naiintindihan mo? Meow! Natatakot ako. Isang paraan lang ang meron ako. Pero lagi naman iyong epektibo sa akin. Tumawa ang Soro. Hahaha! Isang paraan lang? Anong klase yun? Ako, halos may 100 paraan meron ako para magtakbuhan sila. Meow! Sa tingin ko, ayos na meron kahit 1 paraan lang, basta epektibo yon para sa'yo. Kaysa naman magsayang pa ako ng oras sa pagpili ng napakarami, di ba? Walang kwenta yan. Hindi ka lang talaga matalino gaya ko. Patuloy sila sa paglalakad at ilang sandali pa ay nakita nila na may mga aso na tumatakbo papunta sa kanila. Kaya umakyat kaagad ang pusa sa pinakamalapit na puno hanggang sa pinakamataas na bahagi nito. Ito ang paraan ko. Ngayon, ikaw naman ang mamili sa napakarami mong paraan. Ngayon na, dalian mo. Sige, kalma lang. Tatakbo ba ako o magtatago sa pinakamalapit na malaking bato? O tatalon ba ako sa baruwela? Tumakbo ng tumakbo ang Soro. Ano bang gagawin ko? Naku po, papalapit na sila. Naku po, anong gagawin ko? Patuloy sa pagtakbo ang Soro. Doon na lang sa baruwela. Tama, doon na lang. Tumakbo ng tumakbo ang Soro at patuloy na naghanap ng baruwela. Naku, masyadong maliit yun. Hindi ako kakasya. Ito naman masyadong malaki. Pag pumasok ako doon, makakapasok rin sila doon. Siguro yung isa na lang. Yung isa na lang doon. Ngunit, huli na ang lahat sa napakaraming naisip na gawin ni Soro. Naabutan siya ng mga aso at siya ay napatay ng mga ito. Awang-awa ang pusa sa Soro at sinabing, "Meow." Mas mabuti ng isang sigurado o tiyak na paraan kaysa sa napakarami na hindi naman mapagpilian. At yan ang kwento ng ang Soro at ang pusa. Laging tatandaan mga bata, gawin mo na ang siguradong desisyong naiisip mo at huwag nang nituhin pa ang sarili sa napakaraming desisyon na pagsisisihan mo sa huli. Hanggang sa muli mga bata, paalam!